Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning from Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aram mo niya ito ngayon pong aldaw na inin Tuesday. Ang bilis ng panahon, pisa 3 na po sa bulan ka na Hunyo 2025. Ini po ang programa ng Aram mo niya ito. Asin ako po sa ng lingkod. Mardela dahing ibang salit sana. Pero diyan, broadcasting live from DCGB Broadcasting Center. Dito po sa Imperial Courts of Division, Legazpi City. 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Nadadangog na hiling mga tugang sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, at nadadangog man mga tugang sa mga cellphone sa bagikan DCGB Live app at sa iba pang internet radio. Sa mga kababayan po niya ito, Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. Sana po okay ka mo, okay man kami digdi. Lado technical kasabay po niya ito, the man from Poland, Kuya Jun Napolis. Pero tiyang kitap ni Kuya Jun mo niya na. Madayaan man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Sa newsroom, katuwang ta dyan, mga tugang sina Ciara May Leron at saka si Nicole Ann Gloriani. Nagpaaram si Jenny, may atendiran dapong sa Sardutal. Kaya kita po mag-iribanan sa gudpong alas 12. May pagkatungin na pong aldaw na ni Martes. Sa luwa sa Mega Force Patrol, kapada ako sa pangarap mga istorya tanganing walang ibig sa banuas mpuan maturog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District. Si Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan man sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Ang biyahe niya, Santo Domingo to TV. Back and forth. Farderal Armadio, diyan po sa City Hall asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Mantang si Angel Mustasa, diyan po sa Legazpi Port District asin sa Regional Center Site. Si Joshua James Bino, diyan po mga tugang sa Daraga area. Mantang si Karen Ala, diyan po sa Capitolio Provincial. Ang sa iba pang mga pagkarahe ng mga opisina diyan po sa All Albay District. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa Kuyang Sista. Nandiyan po sa Cam Norte. Si Cecil de la Cruz, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness, hermana. At sin sa kabas mong nag-celebrate sa ng birthday sa kanya, happy birthday. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment, tabi. Ha? Sa mga nagpaparasar sa parke, dahil pagwalat ang kinakanan, budayan po ng mga ininuman, hanapon sa tamang basurahan. Dapat yan, bugtakan na sa Piñaranda Park, Kuya Juning, clean as you go. Adi, tangani na, clean as you go. Claygo. Bugtakan ng ginakulang karatula, Claygo. Yan nga yan nga ni sa Santo Domingo. Na impunir iyang kansarong beach resort na libre pa ngunyan ang paglaog. Pero ang kondisyon sa nakuya John, so kapos na kinakanan mo, darahon mo pag uli mo. Di ba? O dapat dyan sa parke, arog din kayang Claygo. Ha? Nga ni pong magkaigwa kita ng marayrahay na mga pagiling-gilingon. Ito marayrahay na pagiling-gilingon, pinapasira na. Mga tugang pinagkakarawatan ka mga hagi, pero atamanon ta.
Ariin natin parang atin yan, di ba? At the end of the day, sa tuwila man lang yan matama, hindi, it will not only reflect mga tugang on the government side, but pati na po sa itong mga Bicolano, Albayano, na urusmakon ngaya ka mo. Nada may lugod ka, boss. Di ba? Ayusin natin. Ayan. Si EMC. EMCO. Ayan. Have a safe travel ngayon, hoy. Ingat. Masay nako. Alright. Doon po sa mga kabarangay ta, mga tugang, good morning man sa mga, mga suki natin, no? Nakaantabay dyan po sa Alaska, si KB 43002, si Sir Banjo Barrios sa Dubai, po mga tugang nakaantabay habang papalaog na sa iyong opisina, si Sir Arvin Balaoro, 43016, mantang, siyempre, Sir King Rinaldo, kasabay po nato dyan sa Bunker Hill, the weatherman, si Gerald Aranya, the Wanderer, po dyan sa may LA Drive. Gugun Ligaspi, yan. Mantang yaon man si Bing Buen Bores sa San Isidro sa Malilipot, at saka siyempre si Kuya Bob Candano, nakaantabay. Si Benji Dapugi, yan. Benji Hill Dapugi, kang City Hall, nakaantabay. At si Seba pong naghahantabay mga tugang sa 729 kilos sa Pisang Kabang Radyo. Good morning, tabi. Okay. Sa mga magurang, ready na ba tayo? Ready na ba tayo? Kasi, 2 weeks from now, tama, tama ba? Yes, 2 weeks from now, wala nang 2 weeks eh. Pitsa 3 na ngunyan, sa pitsa 16 mga tugang, mapuo na ang pag-eskwela kan mga aki nga to, sa elementary asin sa kolehiyo. I mean sa high school, yung nasa lindong mga tugang kang Department of Education. Balik na po sa dating calendar ang pag-eskwela na minapun Hunyo, minatapos mong Marso the next year. Okay? So, yun na po yan ang adjustments mo yan. Kaya, padagos na mga tugang ang preparasyones kan mga ahensya di gobyerno manungod sa paghanda para resibihon ang mga aki ay mga magurang pagabot po kang school opening on June 16. So normally, po ka ito, pinagigibo na po ang mga pigapo niya itong pagrelinig. During our days, on the first day of classes, kami ang narilinig. Nung kapanahonan lumauron ka na ngayon, Papa Mar, ayun po tabi. Nag-grade 1 ako 1972 kaya, ang kaito, pag maralaog, primerong ralaog ang kang klase, mga tanggang sa nag-high school ako, iyo yan, rilinigan, porsyon, sa laog ang classroom asin sa palibot. Pero ngunyan, mga tugang, nag-iba ng scheme ang gobyerno, ang DepEd, di ba? They engage mga tugang the stakeholders into a parang community-driven activity na magboluntaryo, mga tugang na magtrabaho sa eskwelahan, tanganing paglaog ka mga aki sa first day of the school opening, reliksyon ng tulos. Leksyon tulos ang atopagon ka mga maestra para dahil masayang ang 197 calendar days na dapat pong konsumuhon ka mga aki sa eskwela. Di po sa tuya, nauso ba kaya napigapod niya itong Brigada Eskwela? Di ba? Brigada Eskwela. Kada taon, nag-schedule ang DepEd Central Office kung saan nga kita ma-kick off. And then, minaarabot dyan mga tugang na mga high-ranking officials kan ahensya. And this year, mga tugang, ang napili na lugar para pagdausan o paggibuang kayang po na kick-off, national kick-off kang Brigada Eskwela, iyo po ang Bakakay East Central School. Sa madaling sabi, sa BEX. Diyan po sa BEX sa Bakakay, gigibuhon. And according to the information na i-relay sa tuya, kang DepEd, Bicol, mga tugang, it will happen on June 9, Hunyo 9. That is Friday. O sama sa next Friday. Mga tugang. Diba? Hindi. 9 is next Monday. Diba? Sa Monday. Maabot, mga tugang, no less than Secretary Edangara,
si Sunny Angara and other members kan Deputy Executive Committee na masabay mga tugang duman sa venue para po sa national event na ini. Kung mga enot baga, may sa Camsur, may sa Cam Norte, ngunyan, this time, di naman sa Albay, binalik sa Albay, pero dyan po sa Bakakay naman. Bakakay Elementary, Bakakay East Central School sa Bex. Ano? Dako lang eskwelahan man po yan. Dyan po sa may sentro. Okay, so yun, mga tugang. And then, sigurado po na imbitado ang mga pag-iriban natin sa hanap buhay to cover the event. Tangani po na mas may balangibugin sa Manuaan. And perhaps, makakuha ng mga statement, mga tugang from the national government officials, ano pa mga susunod lakdang nila para po dyan sa ano, sa pag-ireskwela. And digdiman sa parte, mga tugang kampangataman para po sa day maapugan, day maaprobitsaran sa mga pamnasyuhan, mga tugang ka mga school supplies, antimanong uminiro na po sa DTI. And nagluwas na nga ni sindaning mga itong price list, ka mga ano, pero nanotara ninda sa ng paglilibot na nagbaba ngaya. Ang presyo ka notebook, asin iba mga papel, may kinaraman po dyan sa ano yan, sa mga pinaggagamit ng mga pag-ireskwela, including mga balon databi. Maray-rahay baga, di ba? Maray-rahay po yan ang mga pangyayari. Okay? Kaya po duman sa mga kababayan, mga magurang, preparar na po tabi. Aram ko na kapag saod-saod naman sa iba, may mga tada pa manggaro kang paiklim. Dapat yan hindi inubos naman sa Durabox. Saka sa cellphone, dapat nagtada ka mo kang panggamit ka mga batit sa pag-ireskwela. Alright, mga tugang konta report kan lalaking pasiguro pirmi. Matindi pati. Finisher palan, finisher. Joshua James Vino nasa linya. Joshua, please come in. Yes, ang partner, Peter. Nga ano yung pangyayari, sabi ko dapat sinabayan, maharag ang kaibanan ko si 43044, si Sir ano yan, inibanan si Madam, inibanan si Madam, napanay sila nagdalagan. So, dahil niya pwedeng kaunon, akong makaon. Ayan. Dapat mag-exercise ka naman, taday ka matagal. Pirang kilometro nilalaga ni May? Wala, 10 kilometers lang muna. Yung gawin mo 10 kilometers. 10 kilometers na kulang. Di na kasabay niya si Kunyan. Si Pag-asa Girl. Pwede giyo. Si Attorney Tim Lugabela. At saka mga friends natin from BFP. Nakulod sa nagsirabay. Dakulon talaga. First time ito nangyari sa Marathon Legazpi? First Legazpi Marathon. JCI, yan. Mabuhay. Filipino lang. Legazpi JCs. Yan, okay. Sige, kumusta dyan? Yes. Anyway, tabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Kasi bago, marayon pa rin sa event center kan LCC. Dito pa na sa tawo. Ilang minutos, ruminoso na Sir Mar sa mga aplikante. Dahil nasa poco mas o menos 50 mga employers ang yaon nagsasabi Sir Mar at nasa sobra 1,000 mga job vacancies na pick-upper ngunyan para sa ikapitong taon sa ining walang tambay sa Albay Jobs and Business Fair na pinag-organisar kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated o SLTCFI sa iraram kan liderato tabi Sir Mar ni Ma'am Rosemary Quintore. Araman kan Sir Mar, ani pang detalye and invitation ali mismo sa presidente ka ng sabing eskwelahan si Ma'am Rose. Ma'am Rose, si Sir Madilacos po ng DCGP. Hello ma'am, good morning. Good afternoon. Yes po. Good morning. Opo. Congratulations Ma'am Rose. This is for the 7th year na pigtatawan tang oportunidad na makahanap po ng trabaho, makulukar sa pagkakakita na ito ng mga kababayan. Iyo po, dapat ma'am po, magka-permi kita si Arog kay ni. Ang mga graduates may mga oportunidad mag-apply. Opo. Pigagdibo mo na yun sa SL, 7 years na. Yes po. Before pa pandemic, napundo lang kang pandemic. Ayan. Nakuha niyo ang pamagat na walang tambay sa Albay. Yes. Ayun. Walang tambay sa Albay. Kasi kung lahat ay matitrain, magpapatrain, nandiyan po ang TESDA. Nagpo-provide yung mga training.
Opo. Yaon man kami, nagtitrain, anak si Masa sa trabahuan. Okay. So, dakol na po ang nagdiriyan para mag-avail kang opportunity kanina. Ano po ang mga available na mga openings dyan po sa inyo pong activity mo dyan? Iba-iba man po. May mga call center, may foreign na hiring ng graduate sa tourism or mag-graduate pa lang. 200 slots ang kaipuhan dako Wow. para sa Arab sa Dubai. So, yaon man po ang iba-ibang mga agencies, mga nagkaka-provide kay manpower, ano pa yun, iba-iba, LCC, yaon man po. May local pala, may local. Salana Career, Mang Inasal, yaon man po. Ayun. So, from varieties pala ng ng vacancies. Opo, iba-iba po. Iba-iba. Okay. So, sana maraming ma-hire on the spots, Ma'am Rose. Sana dakol anak ko po. Target na po na ma-break me ang dati mi na 42% na na samuyang hit rate. Ang gusto sabihin ka na hit rate, mauli sinda, higher na sinda. Ayun. Oo. Okay. So, hanggang anong oras po tabi ka mo dyan, Ma'am Rose, Activity Center? Until 4 p.m. Ayun. Until 4 p.m. So, So, mga naalang namin, pwede man magdigdi, isubmit lang ang paninda for further interview. ayun. Opa. Ma'am Rose, ay mo po ang pagkakataon mo niyan para imbitaran pa sa mga day pa po nakaarabot dyan and then grab this opportunity na makakuha sila ng trabaho sa at this early. Go ahead po, tabi. Inimbitaran niya ka boss. Kaya napagsayaan ko ng oras at oportunidad. Sayaon dakulong po ng mga employers ang naghahanap ng mga empleyado. So, you can come until 4 p.m. Ayun. Opa. Okay. So, maraming salamat po, tabi, Ma'am Rose, and congratulations po, tabi, Salamat again. naman po. Ayan. Opa. Okay, Joshua. Alright, Sir Mar, si Ma'am Rosemary Chintorey, ang presidente kan SLTCFI. Mula si Ma'am Hanilet, Yeah. part ko si Ma'am Hanilet, very busy pero sa mga punong abala sa job fair na ninyo na aldaw tabi, Sir Mar. So far, medyo mataw-taw tabi, Sir Mar, and kasi bago pigaan siya, kung halimbawa man gusto mong mag-apply dito sa mga vacancies, Oo. magpasiguro ka na sobra pa sa duwa Yan. na Kahit mga sa- resume. Tanganing Apply siya ng apply. Correct. Apply siya ng apply Yeah, ka. if you think na nagsusut sa qualification mo, di, submit ka. O, pero kung pagpipilian, Oo, yan. Di dapat matakot. correct. And then pag-abot sa interview, presentar sa diri. Tama. Kaya di mo na magkape. Nagpainom kami pala. Okay, sige. Anyway, tabi, Sir Mar, yan ang sitwasyon. Ang venue, sabi ni Sir Mar, sa Event Center 1, 4th floor kan LCC Legazpi. Roger, okay. Alright, sabi Sir Mar, yan dagdag niya itong storya. Halidig sa lawas, kaibahan ko si Boy Mata sa mobile, Josh Mabino, DCGB. Thank you very much, Joshua, live from Event Center sa 4th floor kan LCC. Para po dyan sa tuya po ng mga naghahanap ng trabaho, mga newly graduate, o mga haloy ng graduado, o may trabaho pero naghahanap ng greener pasture. Ayan, try your luck, mga tugang. Opportunity and hopefully, sabi nga ni kayan, maging ma-hired on the spot kayo. Ayan. Tangani na maabot sa target ninda, Ma'am Rosemary Chintorey, kan SLT, tangani po na maging makatabang na di kita magiging tambay sa albay. Yan. Alright. Kaya naman istorya mga tugang this time, ang lalaking mantinido ang tamanyo. Pun kay ito sa gudgon yan. Partner Alar Mario. Good morning po tabi, mainito na naman. Partner. Yes, partner. Grabe na ang init naman, talagang malanit. Sabi kayo, tumatagak Epekto na ang ini paus. kan nag-abagat na partner. Oh. Kaya
Actually, digdi sa Legazpi, sa posibleng magburo-barato naman ang presyo nin sira sa mga masunod na aldaw digdi sa Legazpi. Pero ang lugar na pag-arukan nga bagat, sabi nga ni nababaliktad ang kaldero. Sa mga tampako na lugar, ayo yan ang nahihirapan man sa mga parasira. Pero digdi sa Legazpi, dahil habagat na partner, kasi digdi sa may Manito area, ay experience yan na pag-arog kaning panahon, minaluwas man ang dakol na supply nin sira. Minarayray ang kuada kan mga parasira. Experience ni partner kan mga parasira, taro kita dyan, asin ngunyan ngani, sa feedback sa tuya kanibang parasira digdi sa southern part coastal area kan Legazpi, marayray naman ang income mo niyan kan sira partner. Sa paghabagat, kalmada ining area na ni kan ining sa may Puliki Bay baga, talagang ang sira garumi na parasiring mandigdi, kaya marayray ang kuada pag-araw kaning panahon partner. Kaya ngunyan nga ni na aldaw na monitor taon ni bagang so bulangawan na sira ay darakulaon sa nagkakura digdi sa bunuan na partner. Dati-dati an iyan na bulangawan ako kuha na yan sa mga hararom na lugar, mga kantil na pigapod. Pero ngunyan naglaog digdi sa may area kan Puliki Bay na naglaog sa bunuan, kaya dakulang maray ang pakinabang man. Kasalamat kan mga parasira, pati mga konsumidor, mga paratenda, dahil nakatabang man maray ini sa sendang income muro aldaw. Kaya pigilaw man partner na pag-arog kanin do diretso na ining panahon ka na bagat, nagiging maray-ray man ang kuada kan mga katugangan tang parasira digdi sa may southern part kan coastal kan Legazpi, including sa may yan sa haloy ng eksperyensya. Yan partner, informasyon pa digdi sa Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner na. Mga tugang daginatong informasyon po yan. So yan, abangan po yan ng mga pagkabagat, may dara din oran yan. Actually, sa Manila nga ni, may baha. Doon pa sa western part ang Sigwada ka na bagat, no? Di sa tuya, medyo yan, kundi mara sa asa di. Okay, good morning kay Chan Christian Abrera. Good morning po. At siyempre naman sa mga kababayan po niya to na padagos dagang tabay sa News Online Facebook page. Good morning tabi sa mga kababayan. Okay. O bueno, we will pause for some reminders and then news break mga tugang. We will be back for more stories. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan! Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite in a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras na to mga tugang alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw pa alas 11 bareta, pigadala naman niya ni Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III ang pagpapautob kan 8-hour duty sa kapulisan. Sigong kay Torre, kamautang kaning tawa ng mga pulis ng sufisyenteng oras, kaibanan ng sa indang pamilya. Pero sinabi ni Torre na kapag ginibo ng 8 oras ang duty ka mga pulis, dapat warang mga pulis na nakatukaw, nagsiselfon, asin naglalamierda. Sinabi niyang dahil masalipot na ang sa indang duty, piglalauman niyang day magiging paturog-turog sa pansitan ng mga pulis. Tinawang panindo ni Torre na naipautob na niya ini kanisya pa ang District Director ng Quezon City Police District o QCPD. Matang apera digding, gusto man na ibalik ni Torre ang 3-minute response time kang pulisya na kaito enot naman niyang naipautob sa QCPD. Alas 11 bareta ato dyan kan DCGB News Base. Ilike ang samoyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag impormasyon. Ako po si Mardila. Salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZ. Negosyo, abangan. Uwi na sa liwat ang okasyon ng Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ng aga hanggang alas 12 ng ugto. Iniimbitira ng gabos na mag-atindir sa pagselebrar ng kumplianyo kan satong simbahan. Nagunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung saan saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos ng mga ecclesial movements and communities. Nakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon ng kaugmahan na padagos kitang inimbahan kan banal na espiritu sa sabuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligaw Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos kang pagrisili kan biyaya kan kaguraunan. Tiripo na kita sa Pentecostes 2025. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former kailangan at gawang ko ang Livrade. May silimarin na maaaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a Livre lover. Mahalagang paalala, ang Livrade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Livrade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pos mo yan, te, pos mo yan, bro. Pray until something happens.
Bakit kang second part na naribanan niya ito dito sa programa? Aram mo niya ito kung po ang altaw ng Martes, June 3, 2025. Diba po sa mga messages na minabukas sa ng mga radyo at sinag-araw-araw niyan. Rekas-rekasan, tawag na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. O sunagi lamaw, tabi na mga motorista. O yan, nag-umento na po ang gasolina, buda, diesel. Nag-umento ang gasolina ng 40 centimos kada litro, puon kasubagong alas 6 din aga. Tapos yung diesel nag-umento man ng 40 centimos kada litro. Sa mga nagagamit ng kerosene o gas, nagbaba po ng 10 centimos kada litro. Ayan po ang updates from Department of Energy at saka sa mga oil companies. Hello kay OGM. Ngayon Papa Mar, nakantabay na ko sa sakuyang alma mater na Radyo DCGB. OGM, ramdam ang masa, gabawan daraga. Ayos pero may plano ni si OG. Malapit na. Okay, mga kabarangay, mga barangay officials, mga gustong mag-igwa ng serbisyo. O yan po tabi, mga tugangan kunyan. Abiso sa Indo. Daos na po sa Disyembre 1, 2025 ang barangay eleksyon Buda SK. Yo. Alright. O di, duman po sa mga kababayan niya to, mga tugang, magpili kimaray, tangani po na dai madiskaril ang dalagan sa mga barangay. Ipo. Alright. Sige po, tabi. Duman sa mga kabarangay ta. Dagdagan ta mga istorya. Hali po dyan sa luwas sa bagian Mega Force Patrol. Kumusta na? Duman kita mga tugang sa First District of Albay. Nasa linya, Pading Jomar Bien. Padi, good morning, tabi. Please come in. Salamat, Pading Mahar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, naitao na ang 30,000 pesos na insentibo hali sa LGU. Alagad nasa proseso pa ang 50,000 pesos na insentibo hali sa Provincial Government of Albay, as in 100,000 pesos na insentibo hali sa National Government sa duwang centenarian na pinagtawan nin insentibo kasudma kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Madam Jennifer Mayo, ang City Social Welfare and Development Officer kan Tabaco City. Sigun kay Mayo na kasudma duwang centenarian ang saindang pinagrekognisar as in pinagtawanin insentibong tig 30,000 pesos. Ang mga ini iyo si Chofila Celso Catolico kan Barangay Divino Rostro, as in Concepcion Carullo kan Barangay Fatima. Inunambitan ni Mayo na antimano na itaw ninda ang 30,000 pesos na insentibo hali sa lokal na gobyerno kan Tabaco. Pero pinagpoproseso pa ninda ang 50,000 pesos hali sa provincial government kan Albay, asinan 100,000 pesos hali sa national government. Si Lola Chopila Catolico kasudma personal na nagatindir kan pag-award sa saya kini sa matapos ang pag-gracing ceremony digdi sa City Hall. Inunambitan sa pag-introducer digdi kay Catolico na ini sarong native of Malinaw Albay o namundag sa Malinaw, pero presente nang nag-star digdi sa Barangay Divino Rostro ang agom si Rustico Catolico, igwang 10 na mga aki, 4 kay nilalaki, 8 ang babae, as in sarong retired elementary school teacher na nagretiro kang 1992 duman sa Tabigian Elementary School. Mantang si Lola Concepcion Carullo dahil na ito sa background dahil lang taday man talaga siya nag-appreciate duman sa ginibong pag-award kang insentibo hali sa LGU, kundi mismong si Mayor Crisel Agman Luistro na ang nagduman sa residensya kaini sa Barangay Fatima para itao ang naunambita na benepisyo. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Pre. O kaya mga kasinyors, lakas-lakasan lang. Haba-haba natin ang buhay natin.
para mapakinabangan din natin yung mga benefits na pinagtatabukan mga local government units kasabay na po ang national government. Okay, di naman po sa mga kababayan dami-damihan natin ang ang dasal for long life at saka sabi nga ni kaya maging maray ang salud, magkaon po ning masustansya pagkatapos mag-ehersisyo din ang gadyang paglingawan. Maski halipot sana kada aldaw mga mga strenuous na exercise bago man puso magabat na exercise ang kaipuhan ka mga seniors maski nakatukaw basta galaw-galaw katawan pwede na po yan. Alright. Kung kaya pang mag-walking, yung walking is the best exercise. Mga tugang. Okay? Para po duman sa mga kababayan natin. Alright. Duman sa mga nagkakaigwa po nin kahaputan manungod po sa deklarasyon daw kang pag-asa ng rainy season. Totoo po ito. Kasuod pinag-anunsyo po kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o pag-asa ang pagpuon kan rainy season o panahon po nin taguran. Ang sabi kang pag-asa na initaas ninda ang rainy season matapos mga tugang na may mahiling na magluwas yung bagong weather analysis as in rainfall data hali sa iba-ibang data gathering stations. So, ang sabi kang pag-asa na sa mga nakaagi pong 5 aldaw nagresto sindanin maiwasan na paguran dahil sa southwest monsoon o habagat na sinyales kan pagpuon kan taguran sa sur na parte kan Luzon asin Visayas. Nangapo naman ang pag-asa sa publiko na maging maingat po laban sa epekto kan taguran asin po habagat. O yan, pasiguro na po kita. Ngani po na di kita mabigla. O so mga kali na harababaw na kalot-kalot na tabing mainit pa. Alright. Ngani pong maging okay yan. Ano na 10 kilometers? Hindi ko nasabutan. Duman po sa mga kababayan good morning man kay Sir Andy Marbella. Sir Andy, maray na udto ngaya Sir Mar, Team Task Force Legazpi, isang tawag lang nag-inot na po kita sa Brigada Eskwela. Thanks po, God bless. Iyo nga ni pala, nailing ko sa post ni Sir Andy. 10 kilometers. alam ba ko naman 10 kilometers na yan sa mga gurang. Tamang kay Chief Ramir. Dagi pa nagsisinta. Pag nagsisinta, yung mga harali po na walking sa nampait. Di ba? Ako, ang ugali ko, pag alas 9, mainit na nga yan Minaikot ako dyan sarong ikot sa sentro, di sa DCGB, balikan. Tama na ito. Di ba? Tangani na dradaplosan lamang ito. Good morning kay Sir Raul Calio and Marisa Calio dyan po sa PYZ Enterprises. Yan. Good morning po sa Indo. And God bless always. Yan, mga tugang. Kung may mga needs ka mo sa communication equipments, VHF, UHF, single sideband, yung 40 meter na tinatawag, pasyal ka mo dyan sa PYZ Enterprises at para magiyahan ka mo kung ano pong klaseng radyo ang kaipuan nindo sa indong mga area. Tangani na magkaigwaning malinig na komunikasyon between families, between friends, between business, associates, as in iba pa. And for emergency purposes, di ba? Tangani po na, walang load, isang pindot lang, shoot ka na agad, di ba? Diyan po sa imo pong dahil ka na ma-dial pa, dahil ka ma-BBC tone, mga tugang, dahil pag pinindot mo ang PTT o yung press to transmit, di ba?
diretso ka ng mabalda mga tugang duman sa kaparty mo. Yan, di ba? Alright, so marami ngayon ng mga magagandang mga kagamitan, mga tugang, and matabangan pa kamo kung paano, anong mga requisitos kapag mapasiring ka po sa NTC para may parehistro yung mga gadgets po nindo, yung radyo nindo, yung VHF na to be used for emergency, tataguranan na baga, kaipuan na po niya ito yan sa mga barangay. This is now the opportune time to purchase equipments. And ako, personalmente, re-recommendar mi po yan kadig sa DCGB, ang PYC Enterprises, partner mi po yan sa communication. Pasyal kayo dyan. Yaon dyan si Sir Raul Calio at saka si Marisa Calio para po asistiran ka mo, asin may paliwanag sa endo what is best in your area. Iya po, tabi. Okay. So, duman sa mga kababayan ta, ingat-ingat na lang tabi, medyo dorlipisil. Yan. Good morning man, mga tugang sa mga friends natin, mga taga-subaybay, mga Dabarkads, dyan po sa DPWH First District Engineering Office. Especialmente mga tugang sa sakuyang Mi Amigo, si Administrative Officer at the same time spokesperson, mga tugang kan DEO1, and si Sir Alan Imperial. Long time no si Sir Alan. Miss ko na ang sa imong bendetadong kape diyan sa imong opisina. Dahil nakita nakakahali kaya ning basta-basta nigdi po sa tuya pong ano yan, ato yung lugar, no? Paghapon man, iyan ang panahon para kita mag-recharge, ano? As early as 1 o'clock, yaw na po kita digdi sa station. Para iniribo ng mga pangyayari sa tuya pong palibot sa Kinaban, asin maihiras yan mga tugang first hour in the morning, digdi po sa DCGB. Yan. You are always welcome, Sir Mar. Yan po tabi. Salamaton, Sir Alan, and kumusta ang mga proyekto tango niyan? Ang may mga pigtatapos ng mga tulay adi, diyan sa may party kang San Jose. I mean, Bongga, no? Mayroon pa diyan, tinatapos. And sa iba pa pong mga lugar. Anyway, diba sa mga kababayan ta, talking with the traffic, matindi ang mga traffic na sa kada mga lugar. May mga bigyan pa trabaho tabi. Ayan, sana mag-ibuanin po ng paagi. Pero kasubago, nadangog ko sa interview mga tugang ni VP Henry kay Governor-elect Noel Rosal, nagkaigo na po nin pagtitiripon. Maging sina Governor Glenda Ong Bungaw, nagkaigo nin pagtitiripon. Tinipon si Sir Cedric Daep, buda si si Sir Rick Mendoza, Kanapsimo, Traffic Division, para maaramo ko anong mga dapat nagiribuhon po dyan. Talagang matindi na in preparation man yung kang pagralaugan na ng klase baga. Di ba? So amigo ko nga ni pa Manila. Pagabot sa Timunan, nagulpi man dumangki traffic. Ano na ngayain ni? DPWH, buda ngaya DOTR. Barang ngaya inutil na kamo. Na-strand din kaming 4 na oras nga duman ngaya sa Murira sa Ginubatan. Di pa nga sa Timunan, amo pa? Ano oras kayo maabot sa Manila? Pangyari, nag-rant si amigo. Diba? Kundi, iyo po yan, mga kababayan. Sana mag-ibuan talaga ng paagi na mapaiwas-iwas po yan dyan. Talagang matindi ang traffic. Ako nga ni, nagpaplano ako magpasiring duman kay Sir J. Kay Mark J. Sanchez. Hindi ko umibas ako si Father Momoy. Na ano yan, magpasiring duman sa Libon. Pero dapat umagi kami dyan sa Sabluyon. Pasiguro, di ba? Sa Sabluyon, tangani na pwede kaming umagi duman sa Nasisi. Balda na kami duman. Pulanggi ang balda ka ito. Di ba? May balda duman na Pulanggi ali Nasisi. Diretsong Pulanggi. Di ba? Okay. Tapos agian mo si Sir Ronald na kuprada dyan sa Albay Research Center sa Buwang. Di pwedeng makakumpleto kami kanikan sa muyang urun-urun mga tugang para sa Sabado. No rin daw ko'y maduman. Available si Pai.
na makapasyar kami duman. Dahil na kami nakakaluwas di pay. Di ba? Makaluwas man lamang kita duman. Nakabot kita duman garong magayuno na ang mga faking duck duman ni nainggan niya na akong linigan susular tata gibuan ta na duman ning makahalaga lamang kita mga nagkapirang pidaso. Di ba? Dakula din ako niyan. Wala pa digdikan sa sa China, sa Hong Kong. Mayroong mga Peking duck, roasted Peking duck. Wala pa niyan dito Yeah. Malay nyo, certain tayo mamaya. Makabili tayo ng mga kagamitan para sa roasted Peking duck from Papa Mars Farm. Okay. Sabi ni Sir Roderick. Hello. Yan. Okay. Yan. Andalia, hindi ka na mga connectar kay Sir Rick. Ayan. Okay. Bakit ito? What connecting pa lang ito? Tayo? Kay Sir Roderick Mendoza, mga tugang, marites kita. What transpired mga tugang duman sa indang na pag-ururunan lamang. Ayun, magtanong tayo sa mga amigo. Itanong kay Sir Rick. Sir Rick, good morning. Hello, good morning, Mar. Yes po, on air po tabi kita, Sir Rick. Kumusta po tabi? Pero nag-ururong kami na Gov Glenda at ni Doc Cedric in regard to the situation dyan sa Morera section. Ano po tabi ang update, Sir Rick? Iyo tabi, Mar. Nagkapipirang action sa giniibo tatabi. Actually, nag-upload ako sa imo. Tapos pasamatan ko po so Aleco. So DPWH, and then so Telco, and then itong mga contractors na nagsarabay duman. At least itong reklamo baga kang mga contractor na dahil sila nakaka-proceed na idali dahil sa mga poste. Garo mamaremedyo na tabi. Salamatong. Ribong na kami kung sisay na anong tataran. Masabi so aliko, tilko ngayaan. Sabi kan tilko, aliko ngayaan. That is yun niya, nagturuang-tuwang na lugod. Magayon. Naggarampangan sinda sa sarong lamesa, kinapitalan ta sa ng sutanghon, magkaraong ka mo, pero pag-urayan nindo so duman. The best ka talaga. The best ka talaga si Rick. At least nagororon sila. Baka mahinitan pa yun, nagkaraong kaon. Correct. Na-resolveran. So, kaya ngunyan aldaw, ang Aleco, buda itong Telco, nag-inspection ito duman sa mga tao ni Sir Makoy sa Aleco. Opo. Buda itong mga taga-Telco, nag-inspection sila duman. Kung arin man nag-supig pinpoint na mga poste kang mga kontraktor base sa meeting ka sa ugma. Yan. So, after ka ito, next week, maputol na kan mga kahoy na kay puwan na putulon duman sa area na ito. Opo. Para dagos-dagos ang pag-widening kang pasakat sa Morera. Ayun, very good. That's good development, tabi, Sir Rick. And tamang-tama yan, bago man umuran pa ning todo, magkapurutol na as in maayos na ninda ang mga lugar na dapat na ayuson para umiwas-iwas lamang dyan. Iyo po, sana gibunin na suna pag-ulayan duman. Tas saro pa sana pag-ulayan tabi, Sir Mar. Opo. Ibitaran nila na mag one way. Halayo na itong may mga toll traffic light. Ang gibuon tabi ninda kung arin sa pigtrabaho ninda, dapat both sides go manggilayo ng traffic. Ayun. 24/7. Yan ang daing one way, kumbaga daing stop and go. Kumbaga diretso lang habang nagtatrabaho sila. Opo, maski maluhay basta sige lang. Iyan, tama yan. Maski maluhay basta dire-diretso ang dalagan, okay na yan. Kaysa naguguong. Diyan pati sa may mga stop and go, may mga pasawayon dyan namin na counterflow. Opo. Ayan. Tapos ang masunod tabi, Sir Mar, na pag-ulayan man duman,
itong posibleng truck ban sa rush hour Yes, oho. para mag-minimize ta sa mga autong nag-aagi duman sa under construction, ma-minimize taman so traffic tabi, Sir Mar. Ayun, very good yan. Ay, Sir Rick, itong naging problema kang inot dyan sa may, ano baga, so palaog dyan sa Ginubatan? Sa may pigibong tulay dyan? Ano yan? Okay na? Ginibuhan na po itong paraan. Marolak bang na bagay naman sa crossing, dahil na sa harang. Ay, very good. Okay, very good po tabi yan. Tapos saro pa sa instruction ka sa tuyang Gobernador Tabi, nag-deploy kita kang itong sa tuyang mobile traffic enforcers, nakakonsentrate din sa area niyan, tapos sa mga nag-counterflow Tabi, dahil patawad, ticket tulos. Iyan, tama yan. Disiplina ng kaipuan. Iyo po, grabe baga ang grabe ang perwisyo na natitingga ka dyan sa pirang oras na sa tinampo. Correct po. Apa. Sige po, Tabi. Deployed sinda dyan, maski weekends, may tao dyan na naka-deploy Tabi. Taday man, pigrespettaran ka ining mga in fairness sa mga kontraktor, may flagman sinda duman, buda may mga nagapindot katong red and green na ilaw. Kaya lang dahil respeto minsan sa ibang driver. Biyo. So dapat talaga may... Sa ng counterflow. Opo. Siguro naghihitali. Opo. Kaya saro pa sa naging kausa aksidente. Yan. Kaidali. Lugod ng kaaratraso. Yan. So very good po tabi yan, Sir Rick. And salamaton po sa grupo nindo. Another sakripisyo na naman yung kantropa. Dahil nagpasalamat ako sa inda pero bako pang solido Tabi, halaton ko pa sa aksyon. Yeah. Ay, pabantayan naman kay Jimmy Boy. Tangani na sadul lamang na magdiretso sinda. Iyo Tabi, lalo na itong itong mga poste. Correct. Poste kang alay ko buda telcos. Kay puan man lang pala nagkurulay. Ito pala lang na-discover ko. Nagsusurat lang sinda, so DP, nagsusurat lang sa Aleco, buda sa telco, pero dahil man sinda nagkurulay aktual. Dahil ko niya, dahil arampangan, basta. So dahil naaraman kung ano so resulta kan surat. Iyo Tabi, oo. Nag-follow up man, kundi surat giraray. Maray man pala. Mas maray na yung rampangan kita. Tsaka maray man sa napili mong noodles ta. So tangon baga, maalnas yan. Kaya maalnas man zero. Okay. Sir Rick, salamatan po sa sa development na yan. And thank you very much po for trusting us na maihiras naman yan sa mga kababayan ta. Okay. Thank you very much, Sir Rick. Mabuhay po ka mo. Ayan. So yan po tabi, mga tugang ang exclusive na pahayag po ni Sir Rick Mendoza, ang Chief ng Traffic Division po sa APSIMO, in connection ka naging, sabi na bangit ko na kasubaw na nag-ururon sinda in regard to anong dapat nagibuon po dyan sa Morera section na yan. So yun na po ang napag-ururonan, mga tugang, nagkasarundo na magturuang-tuwang so Aleco, so Telco, so mga kontratista, tangani pong maputol na sumakahoy doon na dapat putulon, tanganing makagibo ng mga tugang ning itong so tinampo duman na pwedeng maagihan, di ba? And then pag nagtrabaho sinda duman, dapat ang dalagan kan behikulo maski maluway, two-way manggiraray, di ba? Dahil naning itong so may stop and go. Tadya na po nagkakabaralising ang trapiko. Yan nga ni, asin ang magayon na development dyan, bubugtakan manggiraray, mga tugan ng mga personahes, kan APSIMO, yung mga sa mga traffic enforcers po ninda, bubugtakan dyan. Totoo yan, maski nga ni may esfuerzos mga tugang, because that is also required sa mga kontratista na magbugtak ning mga flagmen, tapos yan pong green and red na light, na magsisinyal kung na madalagan na parte, minsan dahil man po pigaadong yang kaniba, sa kaidali garo, mina counterflow, dyan na po nagkakaigwa ng dahil pagkakairintindihan. At since iba minsan, nadidisquido pa. Takon malumoy so nagilidan. Di ba? Tagilidi man. Di ba? Okay. And then, yung imposing mga tugang of truck ban during rush hours. That is very good
na move mga tugang kan sa tong gobernador ngunyan. Dahil sabi nga ni Kayan, nag-anticipate kita kan bulk kan mga pasahero, kan bulk ang mga motorista na mag-aagi po sa lugar na yan, lalong-lalo na mga tugang next week, di ba? Sa pagpunpo kan klase kan mga estudyante nato. Alright? Salamat po tabi sa Rick Mendoza. Bueno, mga tugang, good morning kay Joel Barameda. Pabati man ni kami, digdi, lalo na si Ma. Kay Chamameng, good morning tabi. Kusog-kusugi sana. Diyan po sa magkakay, o diyan sa Indo ang Brigada Eskwela. Kick off, mga tugang, by next week, sa Lunes, June 9, para sabi nga ni Kayan, masimula na ang pagrelinig mga tugang sa mga eskwelahan. Okay? Hindi po tabi sa pakakay po yung gigibuon. Mga tugang, oras na to, 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, major
Hoy, Nam, ano nangyari? In information system, associate in computer technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga kababayan, balik po kita sa programa. Nag-trip off po kami, tanawara sa kuryente. From Alba Electric Overhead. Ano na nangyari, adi? Ha? Alright, adi. Diba po sa mga kababayan, ayun na. Bakit ko kamong nigo dyan? Alam mo ito, Jerome? Yung nigo na pigpabakal kan American furniture, 14 mil? Pangyaring nigo ito, adi? Digdi ang nigo, 350, may pansit pa. Ang gagaling ninyo mga kaibigan natin. Ang gagaling ninyo mag-isip. Mabilis nyo mag-isip. O digdi nga sa mo ya, 550 nga ya, dakulao ng bilao, may pansit pa. Ay, suswari Joseph. Alright, mga tugang, good morning for 3 days from now. May long weekend. Holiday, such a holiday. Ay, holiday po sa Friday. Ha? Petsa 6, Idil Adha. Yan, Feast of Sacrifice. Mga tugang, ha? I-declared po yan kan Malacanang. Kaya duman sa mga long weekend yan, ha? Friday, Saturday, Sunday. Paano na naman kayo ng mga beach resorts? Pwedeng paano naman kayo dyan sa RBR, Reyes Beach Resort. Di ba? Kumusta Sir Odin Perez, my friend? 430 kilo 13. Yan, para po mga kababayan natin. Holiday po tabi sa Petsa 6. Declared po yan kan Malacanang. Kaya duman po sa mga kababayan natin, plan your weekend na. Yan, okay? And then sa mga tatay, mga tugang, sa mga tatay, plan na natin. Mga misis, saan nyo dadalhin si tatay? Mga anak. Saan nyo dadalhin si tatay? Ngayong, Father's Day. Diba? Where do you plan to take your dad on a date? Mga tugang this June. Diba? Ngani po na kung may kunyan ako may imbitasyon ako may imbitasyon ako dyan sa itaas, Jerome. Igimbitaran ako dyan sa itaas. Ngaya pwede ba ka bang pumunta dito sa June 15? Simula ng alas 5 hanggang alas 10 ng gabi. Kita tayo sa LKY Grand Ballroom, Oriental Legazpi. Gununon mo yan. Invitasyon sa kuya. Di ba? Para daw ma-experiensyahan mga tugang ang Dad's Dinner Delights. The special Father's Day buffet happening in the heart of Legazpi. Gununon mo yan.
Inibitaran si Papa Mar. Ha? Lauman niya ang bakusan ng masiram na pagkakan, kundi igwang mga live music, may fire dancer, may games as in yung kind of energy only a room full of families and gratitude can bring. Yung gugununan mo yan. Iba na pasyaran talaga ini. Diyan sa The Oriental Hotel. Pwede man kamutabi magpasyar dyan. Mag-celebrate ka mo kan Father's Day. Diyan po sa Oriental Hotel for a dad venture to remember. Yan po tabi mga kababayan ta. Pitsa 15. Mga tugang kang Hunyo, Father's Day pala. Okay? O bueno, mga tugang duman po sa mga kabarangay nato, ha? Iyan, matindi ning mga kunyan. Mga pangapudan kan Department of Health para po sa mga kababayan tamos, especially sa mga mahilig sa cellphone, mahilig magsishare ng basta magsishare, no? Ang sabi mga tugang ng Department of Health in regard to ini pong nagtitrending na mga post sa social media, manungod po sa MPAX, ha? Yun po na monkeypox, na in other areas, in some other nations, yung clade 1B, ang matindi. Pero niya sa tuya, clade 2, which is mild and self-limiting na klase po ng virus. Okay. So ang sabi mga tugang kang Department of Health na sa publiko ngaya ugidon mo ng maray an impormasyon manungod po sa monkeypox na naglalakop mga tugang online bago ini i-repost o i-share. Yan. Sabi ni spokesperson Albert Domingo kan Department of Health na huwag anya tayong click ng click. Yan. Basta untang una ngaya, baka usa na yung headline. Yan. Kundi pati yung laman. Hilingon tangaya yung laman ng article. As in kung sa inhali mga tugang, iyan ang mga article. Ako dakol na kayo ng pig, taraman, mga tugang, maski bagyo baga kayo ito, pig, may mga pipuros na kanakaliis pang mga taon, dahil pig iriling, pagkasabi na pig sila, tapos kung ano-ano ng mga reaksyon. O ni naman sa impacts naman. Di ba? O, huwag tayong basta click ng lang click. Ha? Basahon ta, pakulasan ng headlines ang basahon, kundi pati sulaman, tanganing masabutan, sa inali yan ng source na yan. Because we believe, mga tugang, na in informations like this, na manood po sa salud, as in dyan po sa mga paglakop ka, mga kahilangan, dapat ang source mo, mga tugang, so malalauman, which is the Department of Health. Di ba? Tayo yan ang may otoridad, mga tugang, magpula sa mga mensahe manungod dyan. So, sabi po ni Domingo, ang beripikadong impormasyon, dapat naghahali mga tugang sa mga ahensya na pangsalud, arog bukan Department of Health, as in mga news media outlet. Yan. Ang sabi ni Domingo, ang DOH, nagko-coordinar na ngunyan sa mga social media platform, as in mga magkakanigong ahensya kang gobyerno, arog ang Department of Information and Communications Technology o DICT, para aksyonan ang mga mapanlansi na mga post. And sabi niya, tigilan natin yung virus na fake news kasi yun lang talaga ang nakakasira sa atin. Yung totoo man talaga, mga tugang. Sharing and clicking without verification, nako, yan po ang medyo marauto ng mga kaganapan sa pangyayari sa palibot. Iyon po, so sana wag tayong di kita basta-basta magturobod dyan sa mga nababasa as in sa mga nahiling ta ng mga post, mga tugang sa social media. I-verify kimaray. I-verify sa inalang source, saka anong laman ka yan, tabaka na budol ka. Okay?
Okay, adi, sa mga kababayan nato, mga tugang, may mga, may mga paabiso pa, manungod po sa rabies, ha? Ayan po tabi, dahil pagbasang-basangon ang rabies. Kung nakagat o nakamrot, magpabakuna. Diba? Uyaw mo sa ng Rabax, magpabakuna. And hopefully yung mga hospital, mga clinics, na sa direk ang gobyerno, magkaigwa mga tugang ning available na mga vaccines. Tangani po na yan. As in, sa mga nakakat na nagpabakuna, kumplitoon po tabi kung pirang doses yan na dapat nindong ipatudok. Tangani di kung maarog mga tugang kay Mr. Lambing. Limbing, di ba? Yung taga Laguna. Nanagadan mga tugang after some time. Di ba? Na nakagat siya. Pinasipara, nang hinayang kang kikitain niya doon sa pagtatrabahoan niya, dahil na nagbalik-balik. Ngayon din lumat. Matindi, no? Matindi so nangyari sa iya na nagadan, mga tugang ko. At amanon ta, ang mga ayam, at amanon ta, pagkarigoson, nibugtak sa tamang lauga, harong-harong, tangani po na maging ariglado pala. Hoy, salamaton palan, dyan po sa, mga amigo ta, dyan po sa talyer, sa pagibuhanin mga kulungan ng aso, dyan sampangan baga kang kunyan, MRF, dyan sa Bitano. Ang bilis, diniliver tulos duman sa arong kaso hapon. Matibayon si Manoy. Salamaton po tabi, sir. Ha? At least okay na, tranquilo na su alaga ko. Ding ribok-ribok baga, pertis na nasukaig da duman sa kulungan niya. Di at least nakawalan, hindi na siya firming nakatali. Di may makahingas-hangos na lamang sa tibad, tumabaong pa lamang. Di ba? Ayos, di tranquilo na. Salamaton po tabing maray. Alright, sino pa to? Mga message pa tayo, mga tugang para po sa mga kababayan niya to. Ang sabi, mga tugang, maging kunyan nga kita, maging mapagmatsyag, lalo lang kunyan na binuksan na kuya na puna na po ang dineklara ng panahon kan tag-uran, kaya mag-abantabay permi sa mga dispatcho kang pag-asa. Ayan, tama man po yan, mga po nindo, mga abiso para po sa mga kababayan ta. Okay? Ayan po tabi. And then yung Department of Health, Department of Trade and Industry, igwa na po ng mga pinaluwas na mga price guide on the school supplies. Ang po din na kayan yung gabay sa pamimili ng school supplies. Tangani po na mahiling nindo kung ano ang mga pamasyuhan. Pero magayon itong news kasubago na ang sabi mga tugang nagbaba ang nagkapira pong mga nagkapirang mga school supplies na pigagamit ng mga estudyante na dakulang bagay man yan para makatipid-tipid ng konti yung mga kababayan. Saka sa mga estudyante, sa mga magurang, sa mga gilinumaan baga na gamit, kami kayo titahi mi yan, kistro, titripon mi sa mga blanco pa na pwede pang magamit, di nakatipid lamang kita. O paano, mga kapatid, I think this is all for today. Wrap up na po tayo. Kapara mo kampilo na tropa, may Kapos Patrol, Lado Technical, kasabay ta po dyan si Chief Ramir, saka si Kuya Jonapolis, si Jerome Nico Martinez sa SGB Social Media Department, sa pong IT, sa newsroom, sina Shara Maylero, at saka si Nicole Ann Gloriani. Abangan na po ang masunod na programa, Bareta alas 12, pag-riba po dyan, sina Sir Bert Nunez, at si Ma'am Gina Ritterly. Tendo ka boss, thank you for keeping us company. This has been Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines.